Hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. Ayan. Kung isa ka sa nagbabalak na pasukin ng mundo ng trading, kailangan mo muna mapanood tong video na to para at least magkaroon ka ng idea kung ano ba yung steps or guide, ano ba yung mga do's and don'ts sa trading industry para at least maiwasan mo na rin yung mga mistakes na nagawa namin for the past few years. So panoorin mo to at i-take down notes mo na rin. Okay? So ano ba yung mga kailangan mong matutunan kapag bago ka pumasok dito? So simple lang to guys, para may outline ka rin para at least hindi ka na rin mga paano mo siya sisimulan. Number one, kailangan aralin mo muna yung pag-a-analyze ng market. Okay. So kailangan meron kang basic learnings about sa market analyzation, ano ba yung market na iti-trade mo. Kasi dito sa trading guys, may iba't ibang klase ng market. Merong stocks, merong forex, merong crypto at marami pang iba. So sa bawat market, katulad ng stocks, may iba't ibang instrument or assets na nakapadoob din dyan. Okay? So sa forex, ganun din. Sa crypto, ganun din. Okay? So ako personally, yung tinitrade ko is forex. Sa forex guys, sobrang dami din ng assets. So yung forex, ang tinitrade naman dito is mga currency na international currency sa buong mundo. Yan, mga iba't ibang pera. Euro, pound, yen, at kung ano-ano pa. Okay? So ngayon, kailangan magkaroon ka ng sarili mong research para matutunan mo yan kasi sa bawat market ay hindi lahat ng assets kailangan mong i-trade. Ibig sabihin, pipili ka lang doon ng certain assets at yun lang iti-trade mo para at least masundan mo yung flow ng currency na yon or ng asset na yon and then masundan mo yung blueprint kung paano yung takbo ng market. So, kailangan aralin mo muna yung basic learnings about trading. Paano mag-analyze, katulad ng ano ba yung daily time frame, per hour time frame, weekly time frame, at kung ano-ano pa. Okay? So, sa pag-analyze ng market, yung ginagamit kong website is tradingview.com. So, dyan mo makikita lahat ng market or lahat ng assets sa buong mundo. So, dyan mo maaaral. So, ang gagawin mo, mag-research ka sa Google, sa YouTube, and then i-search mo kung ano ba yung mga assets. Halimbawa, napusuan mo, crypto. Ano ba yung mga magandang asset na nakapaloob sa crypto? Yung kailangan mo i-trade. At least 1, 2, 3, 4, hanggang 5. Okay? So, pangalawang kailangan mong aralin is yung broker na pipiliin mo. Bakit? Yung broker is napakalaki po yung factor ng success mo dito sa trading. So, kailangan aralin mo yon or piliin mo yung broker na may magandang reputation, credibility, mabilis pa yung deposit, mabilis pa yung withdrawal. So, para makatulong sa'yo kung ano yung broker na pipiliin mo, halimbawa may napusuan kang broker, okay? Punta ka lang sa trustpilot.com, i-search mo yung broker na yun, doon mo mababasa yung mga iba't ibang klaseng feedback, reviews about dun sa broker na yon. Okay? So ako, marami na po kong broker na na-test or na-try. Pero isa sa ginagamit kong broker ngayon is XM at saka yung XNES. So para pala silang XNES saka XM. So ang nagustuhan ko sa kanila guys, unang-una, very minimal lang yung deposit. So pwede ka mag-deposit gamit yung GCash, bank account, or credit card mo. At ang pinaka nagustuhan ko rin sa dalawang broker na to is yung withdrawal, napakabilis po. So pag nag-withdraw ka, within minutes lang, andyan na yung withdrawal mo. So pag nag-deposit ka, mabilis din. Kaya hindi po ganun, may iba kasi mga broker, minimal deposit is merong 10,000, 5,000, 20,000, etc. So dito sa broker na ginagamit ko, minimal lang is 2,000, pwede ka na makapag-trade. Okay? So kung gusto mong i-try yung broker na to, pwede nyo pong i-check yung link sa baba. Yan po yung link ko sa XM sa XNES. Pwede po kayo mag-sign up yan. Okay? So libre lang po yan. And then kailangan mo lang i-fill up yung mga importanteng documents. So katulad ng mga billing and then yung valid ID mo. Okay? So yun yung kailangan mong aralin guys. Number 1 is yung paano mag-analyze ng market. Ano ba yung asset na i-trade mo. Pangalawa, yung broker na gagamitin mo. At pangatlo, at pinaka-importante sa lahat, ano yon? Yung strategy na gagamitin mo. So dito, kapag nag-search ka sa Google, sa YouTube, may iba't ibang klase ng strategy. Merong supply and demand, merong support and resistance, may SMC, ICT, at marami pang iba. So kailangan aralin mo yon at pipili ka lang ng isa. Kasi kapag along the way, naaral mo lahat ng strategy halos pare-pareho lang. Depende lang po yan sa pananaw or paano siya ginagamit. So ako, ginagamit ko personally is smart money concepts.
So aralin nyo yon. So dito pala sa trading guys, dito ko lang din na-realize na napaka-importante ng mentor or ng coach bago ka sumabak dito. Kasi iba pa rin talaga yung pag may mentor ka. Bakit? Si mentor yung tuturo sa'yo ng step by step kung paano nga ba gawin ng tama yung trading. Ano ba yung aaralin mo una, pangalawa, pangatlo hanggang sa para mas mabilis ka makarating doon sa posisyon na gusto mong marating. Ako kasi personally, wala pong mentor or coach na nagturo sa akin. Wala din ako nakausap ng mga trader. Okay? Inaral ko lang siya sarili, self-study. Nag-research lang ako sa Google, nanood lang ako sa YouTube. Kaya yung learning phase ko medyo matagal. Bakit? Sabog kasi yung learnings na natutunan ko. Unlike kasi pag may mentor ka, nasusundan mo siya step by step. Okay? So guys, bago ka magsimula dito, yan lang yung kailangan mo munang aralin. Number 1, paano mag-analyze ng market, ano ba yung asset na iti-trade mo kasi sobrang daming assets, sobrang dami ring market. Pipili ka lang ng ilan at yan lang yung ifo-focus mo para at least hindi ka, para magkaroon ka ng resulta every day or every week. Okay? Pangalawa, broker. Piliin nyo po yung broker na may magandang reputation, credibility, mabilis yung deposit, mabilis yung withdrawal at nag-o-offer ng mga libreng training. At yun pa, isa sa nagustuhan ko sa broker na ginagamit ko ngayon is yung customer support nila. Sobrang bilis po mag-reply. Halos 24/7, pwede nyo po silang makausap. Ayan, din pangatlo, yung strategy na gagamitin mo. Kailangan yung strategy, pasok din sa personality mo. Kasi guys, yung strategy, pipili ka ng strategy, di ba? Yung strategy alone, hindi po siya effective kung hindi mo lalagyan ng rules, ng criteria, or ng iba pang, ano ba tawag dito, or steps. Okay? So ako, personally, meron akong ginagamit na strategy. So bago ako mag-enter ng trade, meron akong certain questions. Kapag lahat ng sagot nun sa tanong is yes, saka ako mag-trade, mag-enter ng trade. So guys, sana meron kayong matutunan sa video na to. I-take down notes nyo lang and then God bless po sa trading journey natin. So kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na dito para at least masundan mo yung next updates natin about sa trading journey natin, talong-lalo na dito sa Forex. So once again, my name is Nep at welcome po kayo dito sa YouTube channel natin. Kita-kits po tayo sa next na video. God bless po.